猪猪猪啊。啊 Isang paalala. Ibig ko lamang pong ipabatid sa mga taga-subaybay at manonood ng munting channel ko na ako po ay hindi eksperto. Ang mga kwentong mapapanood nyo sa channel ko ay hindi nagsasaad ng tama at eksaktong impormasyon tungkol sa pagsasalarawan sa subject ng topic ko. Ito ay bunga lamang sa aking mga pananaliksik. Maraming salamat po. si Manuel Monsorte del Rosario III, na mas nakilala sa kanyang screen name bilang, Monsur del Rosario, ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas, na nagtataglay ng iba't ibang talento. Kilala siya bilang isang dating taekwondo champion, aktor, producer, at politiko. Siya ay ipinanganak, noong May 11, 1965, sa Metro Manila. Kasal si Monsur del Rosario, kay Joy Panta nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, si Matthew, noong 2006, at isang anak na babae, si Isabella, na isang taekwondo athlete din. Lumaki siya sa Bacolod, ang bayan ng kanyang pamilya. Noong kanyang kabataan, ay patpatin at tila bay mahina ang pangangatawan ni Monsur, kaya naman, ay madalas siyang tampulan ng tukso, at pambubuli. Kaya naman, ay minarapat ng kanyang mga magulang, na si Monsor ay mag-aral at matuto ng self-defense. Nagsimula siyang mag-aral ng martial arts, sa edad na siyam na taong gulang lamang, inspirasyon ng kanyang pagiging biktima, ng pananakot sa paaralan. Una niyang tinuturuan ni Joe Lopez Vito, isang practitioner ng Tang Soo Do, Mo Do Kwan. Noong 1977, lumipat siya sa Taekwondo sa ilalim ni Hong Song Chan, nang lumipat siya sa Maynila para sa kanyang high school education. Sa ilalim ni Master Hong, nakamit niya ang isang Korean 8 dan taekwondo black belt. Nagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa De La Salle University, Manila. Sumali siya sa Philippine National Taekwondo Team noong 1982 at nanatili hanggang 1989 nagsilbi bilang kapitan ng koponan sa kanyang huling apat na taon. Nangunguna siya sa Pilipinas, sa lightweight division, habang nasa koponan, at walong beses na national lightweight champion. Mula 1982 hanggang 1989, nakilahok siya sa maraming internasyonal na kompetisyon, kabilang ang 1988 Seoul Olympics, Southeast Asian Games, Asian Games, World Games, World Taekwondo Championships, at Asian Taekwondo Championships. Nakakuha siya ng gintong medalya, sa ikalabing apat at ikalabing limang Southeast Asian Games, isang tansong medalya sa ikasampung Asian Games, at umabot sa quarterfinal round sa 1988 Seoul Olympic Games. Kasama si Stephen Fernandez, itinatag niya ang Olympians Taekwondo Training Center, isang taekwondo school sa Tagig. Nagsimula si Monsor del Rosario sa pag-arte sa mga pelikulang aksyon ng Pilipino noong 1986. Kabilang sa kanyang mga kilalang papel ang Bangis noong 1995, Buhawi Jack noong 1998, at Pintado noong 2000. Nagbida rin siya sa ilang mga internasyonal na produksyon ng pelikula tulad ng Deman Stone noong 1989, Blood Feast 2 noong 1990, Techno Warriors noong 1998, When Eagles Strike noong 2003. Blood Feast 2050 noong 2005 at The Hunt for Eagle One, noong 2006. Kasama rin siya sa Joe Printo Kidlat ng Maynila noong 1991 na pinagbibidahan ni Philip Salvador kasama sina Aurora Sevilla at Willie Revilla Me. Nakasama rin siya sa pelikulang Medal of Valor Habang Nasasaktan Lalong Tumatapang noong 1991 na pinagbibidahan ni Lito Lapid, kasama si na Monica Herrera at Johnny Delgado. Bukod sa pag-arte at paglaro ng taekwondo, ay sinubukan din ni Monsur Del Rosario na pasukin ang mundo ng politika. Unang tumakbo si Monsur Del Rosario bilang konsehal ng Makati mula sa unang distrito noong 2007 sa ilalim ng tiket ng kandidato sa pagka at senador na si Lito Lapid, ngunit natalo. Tumakbo siya bilang konsehal noong 2010 sa ilalim ng Nationalist Party at nanalo. Muli naman siyang nahalal noong 2013 sa ilalim ng United Nationalist Alliance, ang partido na namumuno noon sa Makati. Sa halip na tumakbo para sa muling halalan noong 2016, tumakbo siya bilang kinatawan ng unang distrito ng Makati bilang kapalit ni Ejio na nagpasya na tumakbo para sa muling halalan bilang konsehal. Matagumpay siyang nahalal sa isang tatlong taong termino. Bilang tinatawan, siya ang pangunahing may akda ng 58 panukalang batas ng Kamara at 47 resolusyon at co-author ng 118 panukalang batas at siyam na resolusyon sa kabuuan. Ang mga sumusunod ay ang mga panukalang batas na naging batas na kanyang isinulat. Republic Act No. 11165, Telecommuting Act, bilang pangunahing may akda. Republic Act No. 10931, Universal Access to Quality Tertiary Education Act, bilang co-author. Republic Act No. 10928, Philippine Passport Act, bilang co-author. Republic Act No. 10969, Free Irrigation Service Act, bilang co-author. Republic Act No. 11223, Universal Healthcare Act, bilang co-author. Bagamat, karapat dapat para sa muling halalan bilang kinatawan, ay mas pinili niyang tumakbo, bilang vice-alkalde ng Makati, noong 2019, bilang running mate ni Junjun Binay, gayon paman, parehong natalo sila. Tumakbo siya bilang senador, noong 2022, sa ilalim ng reforma ngunit natalo, na nasa ikadalawamput siyam na pwesto sa pangkalahatan. Sa kasalukuyan, si Monsur Del Rosario ay abala bilang instructor sa kanyang gym at personal na namamahala sa kanilang family business. Si Monsur Del Rosario ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas na nag-iwan ng marka sa iba't ibang larangan. Bilang isang dating taekwondo champion, nagambag siya sa pagunlad ng sports sa Pilipinas. Bilang isang aktor, nagbigay siya ng aliw at inspirasyon sa mga Pilipino. Bilang isang politiko, naglingkod siya sa kanyang komunidad at nagsusulong ng mga batas na naglalayong mapabuti ang buhay ng mga Pilipino. Anot-ano paman ang nangyari sa buhay ng ating mga iniidolo ay hinding-hindi kailanman matatawaran ang kanilang mga naging ambag sa industriyang kanilang kinabibilangan na minsan ang nagbigay sa atin ng saya, nagpangiti, nagpahanga, nagpaibig at nagbigay inspirasyon sa ating kapwa.